Ayan guys, good morning, Red Dragon po. Dito tayo ngayon sa Manila. Actually guys, sa Sampaloc. Bali, dito ako sa kapatid ko ngayon. So, dahil nandito na ako, naisip ko na pumunta na dito sa sa Caloocan guys. Sa Caloocan Avenue, sa Mid-Tet Avenue. Dito tayo sa Takara Tires ngayon. Dito tayo ng gulong. Kasi napansin ko yung gulong ko, medyo nabubura na yung guhit. Bagay, 2 taon na rin to guys, yung aking gulong. Ang brand nga pala ng gulong ko sa ngayon ay Corsa, yung Corsa 123. Bali 130 by 70 ang size nya. So bali gagamit na tayo ngayon ng medyo mataas-taas na quality na gulong. So kukuha tayo ngayon ng Pirelli Angel. Bali harap likod na papapalitan natin guys. Ayan. Lapit lang naman ako dito sa Caloocan. Ayan, Chinese hospital na yan eh. Dito tayo dadaan sa kakanan tayo dito. Lusot na kasi yan doy sa lusot na yan sa tawag nito Chinese hospital to guys, yung nasa kanan. Bali yan Blooming Treat Palengke. Dito na tayo ngayon, lulusot tayo dito sa daan na to papuntang Caloocan. Parang ano kaya ang pangalan ng street na to. So ito, dito tayo dadaan. Ayun, Aurora Boulevard. Hanggang pala dito pala Aurora Boulevard. Kung may Aurora Boulevard sa Cubao, Aurora Boulevard din itong daan na to. Pero maiksi lang to guys. Sa dulo nito, dyan sa may LRT na anong tawag nun? Arpapa ata yan. Yung station ng LRT. Itong lugar na to guys, pagka umuulan lumulubog to. Bus lang ang nakakaraan dito, umaabot na hanggang bewang ang tubig dito. So yung ganitong traffic guys, normal to dito. Guys, ito tuloy-tuloy lang to. Tuloy-tuloy lang to hanggang dun sa 10th Avenue. So, bali puputulin ko muna yung video natin. Kasi
kasi mahaba-haba naman takbuhan to at matraffic din. Bali doon na tayo, pagka nagdiliguro tayo ng Tate Avenue, doon ako magbubukas ulit ng camera. Okay. Guys, C3 ito, we are passing C3. Ito C3 to. Lapit-lapit na tayo. Ito nga pala guys na 10th Avenue dito sa Caloocan. Ito ay kilala sa mga tindahan ng mga lahat ng klase ng motorcycle parts. Mapa-helmet, mapa-gulong, lahat. Ating mga nagmo-modify nandito din. Oh. Yan. Kaya tayo magpapalitan ng gulong kasi nakapreno na tayo. Dumudulas. Naramdaman mo dumulas? 7th Avenue na guys. So ilang kanto na lang. 10th Avenue yung pupuntahan natin eh. Ganina lang guys, oh, papreno ko dun sa may 7th Avenue. Siguro mga 3 metro bago ko tumigil. Nakapreno na ako. Pero dumulas na yung gulong ko. Nag-freestyle na gano'n. So talagang kailangan na natin magpalit ng gulong. Yung actually sadya natin ngayon dito sa 10th Avenue. Dito sa Takara Tires sa may Baltasar Street. Oops, anong ano na to? So ito na, 10th Avenue na to. Kaliwa tayo dito. So ito guys ang 10th Avenue, no? So papunta ron, maraming mga motorcycle shop. Ganun din dito sa kaliwa. May no left turn. may U-turn ba doon sa unahan? May U-turn ba doon sa unahan? Monumento na U-turn. U-turn. Ayan. No left turn pala, buti nakita ko. Kung hindi, toda. Hindi ko na-anticipate. Sana, doon ako kumana na lang ako. Tapos doon ako nag-U-turn sa 10th Avenue. Papaikot tayo ngayon doon sa Rotonda. Yung lugar eh. Ang nangyayari sa'yo, lalagpas-lagpas na sa dapat mong likuan eh. Ito yung rotonda ng Caloocan. Tayo ikot, pabalik tayo dun. Yan yung monumento ni Gat Andres Bonifacio. Diyan sa gitna. Paikot tayo nang wala sa oras. Wala palang ano dun, left turn. Ayun, dito tayo, bakit tayo rito. Ayun, yung stoplight na yun, kakanan tayo doon. Ito nga pala guys yung Monumento Station, LRT 1.
tayo. Kakanan din ata itong jeep ah. Sino kumanan? Yan. Boy oh, kita mo oh, tindahan ng mga ano, kabilaan yan. Doon pa, marami pa doon sa likod. Tapos doon pa. Hanapin natin yung Baltasar Street. Ito, Baltasar. Kuya, saan dito yung Takara Tires? Ayun. Pwede ba ako dyan? Pwede ka direta? Pwede, pwede. Salamat. Saan daw yun? Ha? Hindi yung building na sinasabi. Makikita mo naman siguro mayroong Takaran na kalagay no. Dito ba? Dito ba yung Takara? Ay, dito pala eh. Mga tae yan po. Mga tae yan. Baba ka muna boy. Pakao tayong gulong. Ayan guys no, pila-pila yung mga papapalit ng gulong oh. Ayan oh, nandun pa yung iba oh. Musay. So ayun nga guys, tayo'y nakapagpalit na rin ng ating gulong. Hopefully hindi na tayo madudulas. At mukhang maganda naman daw ang review sa mga gulong ng Pirelli. Kasi papunta pa lang dito guys kanina. Nung pagpreno ko talagang gumewang ako eh. Saan ba tayo? Kaliwa kanan? Kanan ano? So yun guys no, kita nyo naman yung sitwasyon. Napakaraming customer ng ano customer ng tawag dito Takara Tires. So dapat maaga kayong pupunta para kasi may number guys eh, may pila eh.
sa inyo. Yan. So yun nga no guys, may number yung ano mga customer kasi sa dami. Ang problema, meron nga doon number 1 pa, pero wala yung ganyang gulong. Wala yung klase ng gulong na gusto niya ipakabit, so nag-intay pa siya. Actually yun lang nakikita kong problema doon, kasi pag walang stock medyo matatagalan ka kahit na maaga ka dumating. So ganun lang, sana ano abaan nyo yung pasensya nyo kung pupunta kayo, kasi hindi lang naman kayo ang customer. So yung na-avail pala natin ngayon guys, nakalibre tayo ng labor sa pag-install ng ating ano bagong gulong. Libre yung sealant, pati yung tire sealant libre. So magkano rin yung nalibre natin guys, mahal din ang tire sealant. As yung labor pa na ano nga lang ako, kasi ano gulong yung kanilang negosyo, pero wala sila nung ano yung machine na paglagay ng gulong. Mano-mano, isa yung taong nagtatanggal ng gulong at nagkakabit. So sana makakuha sila ng machine para mas lalo mabilis yung turnover ng customer nila. Pero okay naman so far. Yun lang ang nakakapagtagal. Yung kanina mga nakapila sa amin, mga nauna, hindi lang sila nagka-problema sa gulong, pati dun sa max, kasi nagpapalit sila ng max, yung mga N-max. Ano ata, hindi ata lapat o saktong-sakto, kailangan pang ipa-machine shop. Kaya ayun, medyo nagtatagal din. So yung iba, bumibili na lang ng gulong, tapos umaalis na, siguro sa iba na lang pinakakabit. So yun guys, dito yan sa Caloocan. Ayan, so dito marami ritong tindahan ng kung ano-anong parts. 10th Avenue. Ito yung katumbas ng Banawe sa mga sasakyan Sa Banawe maraming mga auto parts, dito naman motorcycle parts. Ayan, so pauwi na kami guys. Pauwi na kami ng Laguna.